kung hindi kasya, huwag niyo pilit. No, sasaktan lang kayo. Hello guys, magandang araw. Welcome uli sa ating channel. No, sa mga bago pa lang, no, sa mga ngayon lang nakapanood ng aking video, ako si Dixie, isang public school teacher, computer technician, and entrepreneur. Currently, ang business ko is digital printing, no, na nandito rin sa bahay, sa aking munting shop.
So yun guys, no, nakita nyo kung paano yung pagbabalik, no. Basta kung hindi mo pa masyadong kabisado, maglagay ka ng mga markers, no, or i-tape mo yung mga dapat isaksak na magkakasama, no, lalo na yung sa pin nitong front panel, yung power switch, reset, yung LED, no, ng power LED tsaka HDD LED. Yun ang pinakamaselan dito sa front panel, no, yung maliliit. Pero yung mga SATA cable, yung kanina, ano, yung sa hard disk at yung galing dito sa power supply, madali na lang yon, no. Kung hindi kasya, wag niyo pilit. No. Sasaktan lang kayo. Ayun. So yun lang muna guys ngayon, no, yung kung paano mag troubleshoot, disassemble ng computer at maglinis at kung paano ibalik, no. Kung hindi nyo pa kaya, wag muna, no, wag mo nang i-try, ano muna kayo, mag-aral muna, no, kung paano siya gawin. At kung nagustuhan mo yung ating video, ay i-subscribe mo na yung ating channel, no. Kung meron kang natutuhan, ay i-comment mo sa baba, no, para malaman ko rin na meron kayong natutuhan. Kung wala, okay lang din, mag-comment pa rin. At mag-suggest kayo ng mga gusto nyo pang topic, no, para yun naman yung aking gawin sa susunod na vlog. Okay, maraming salamat sa panonood at goodbye!